Malapit na. May guest room na ako. Floor na lang, pintura. Pintuan, which is dito na. Full insulated siya. Dito yung aircon. Pag natapos, may kwarto na yung garahe. So, plus dalawang sasakyan pa, magkasya. Dito, tsaka doon. Alright. Mahaba-haba pa. Finishing na lang. Hello, good morning. Ako si Matt uli. Ngayon kung gumagawa ako ng isang kwarto, ayan tatay ko, parang ano na naman, parang may kasalanan na naman ako. Isang kwarto ito sa garahe. Bali, 3 garage to. Yung pangatlo, ginawa kong isang kwarto. Ito ngayon siya. And now, ini-install ko tong flooring. Isa siyang waterproof vinyl plank flooring from Home Depot. Pero kailangan bili ka ng mga tools like heaping, cutter. Ang tawag ito? Panukat daw. At saka ito, asan na yung ano? At saka ito, ano tawag dito tayo? Ano tawag dito? Square, square. T-square daw. Rubber mallet. Pencil. Okay? So, inuumpisa ko na ngayon. Isang layer pa lang, pero pakita ko sa inyo mamaya pag natapos na. And tatay ko, advisor ko, ang laki ng tiyan ha. Sige. Guys, ito na yung pangatong garahe ng naging kwarto. Yan, tapos ko siya ngayon. Bigay ako ng baseboard dahil di ako ko ngayon. And molding. Maliit na bintana. Ayan, okay siya. So, titira na lang kailangan. Yung garahe, medyo magulo. Ito yung guys na ayusin ko. Natanggalin ko lang gamit. Yung garahe. Hindi ko lang ito siyo. Dirty looks na.